Pepasyag dareg opisyalis na ning Hotels and Restaurants Association in Pampanga o HARP na maniwala lang maraguling oportunidad ngening daratang abanwang 2024 king karelang industriya. Bisita yay Matt De Castro asalukuyang presidente na ning HARP ating tutuging presidente ning grupo king 2024 ay Remedona Ravina king Balitaan Talakayan Forum na ning Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter. Merapat siya ni king Microtel by Wid ng Pampanga anyang milaba sa 23 ning Nobyembre. Anang Ravina, mamasala na king pamagluwalas karing patakarang dikil king COVID, mitas na ing porsyento daring memale na numwal at magpasyal karing miyayaliwang piaglon. Yung mga sports events natin, they're slowly coming back. Yung mga fun run, yung mga bike, mga boss Ironman. So lahat ng mga events at even yung mga meetings natin din, yung mga MICE, not just yung sa mga chemical engineer, yung mga bodybuilding. So everything nagsibalikan na yung mga activities, conferences. They're not afraid to go out na. So everybody is free to travel. Wala na yung mga papers and all na medyo nakahassle sa atin that time, not kumuha ng mga permits and all to travel. Yeah, at saka yung antigen, even the antigen, before, pupunta ka lang ng isla, twice kang aanuhan. So right now, wala nang ganon. So we're hopeful na by next year, mention nga si Mr. Matt, 60 to 70, so hopefully 80 to 90. So, looking forward on that. Maragul la kanong saupring ahensya ning gobyerno ang poring lokal at turista, taglus-taglusing operasyon daring HARP members, king panahon ning pandemic at ngening ala ng state of public health emergency. Yes, sila yung, after the corporate na humina, sila yung pumasok. They were very supportive to us, not just here sa San Fernando, but Angeles talaga. Sila yung lalo na this month na they're using all their budget. So, they're here talaga, nagsistay sa atin. Samantala, magsadya na naman ng grupo king Meetings, Incentives, Conferences, and Exhibitions Conference 2024 ang marapat king Clark Freeport. Ating niya kanong impormasyon ni De Castro na itap dala naman di accommodations karing malapit na probinsya uling elami pag-yuki Clark ding sa blang tumagon king event. Definitely naman po kasi yung mga delegates is they would have the option if they want to stay inside or outside Clark. Either way, on the side of HARP, magiging patuloy pa rin po ang pag-prepare namin in case po. Definitely we will be tapped again for this MICECon. So at the same time, yun nga po yung to follow up lang po dun sa sinasabi din ni Ma'am Donna, keeping up with the trainings and the standardization para ma-prepare din po yung mga employees namin, mga staff namin for this big convention. Ako po yung kaya kayong talasuyuy, Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalen.